Isip mo to. Pag pababa, pabalik. Ha? Anong tinanggalin na yung ano? Hindi na sila nagbabike? O, di tara. Lakad tayo. Ganito yung ano, ayan yung mataas na yan. Ganyan yung inakit ko kanina, mataas pa. Lakad. Dito te. Dito iba to. Ganun. Doon sa pinaglikuan natin kanina ng kanan ay ng kaliwa. Diba may lagoon sa gitna? Kaso ito paakyat. Doon sa kabila pababa na. Makapagod din yung pababa. Yung sandals ko nga, ang bigat na eh. Ito, pampapaya talaga. Kanina nung ano, pagganang-ganan ako maglakad. Ay, ito pala yung Chinese cemetery. Ayun na ba yung pababa? Oo nga. Dala mo mapa mo? Hindi mo dala? Asan na yung dalawa? Ang bilis ng dalawa. Ang bilis maglakad natin, Bin. Sabi nga, teka lang. O to, pababa na. Uy, may sasakyan. Sana sasakyan. O, pababa na.